Sa oras na bumangon ang kasamaan, isang mandirigma ang tatayo upang ipaglaban ang hustisya, pero ang katawan niya ang nagtatago ng isang malaking lihim. Panoorin hanggang dulo upang malaman kung paano nagwakas ang lahat at kung ang kasamaan nga ba ay tuluyan na naglaho sa isang liblib na baryo ng Santa Feliza, isang madilim na lihim ang nagkukubli. Sa malaking katawan ng isang lumang mansyon, itinatago ng alkalde ang isang rebulto. Rebulto na naglalaman ng kaluluwa ng isang aswang. Sa oras ng pagtatatakip silim, bumabangon ang isang katawan na nagkukubli rito. Naririnig ang mga yabag niya sa sahig na kahoy, isang malagim na tunog na bumabalot hanggang buto. Sa isang sulok ng mansyon, isang katawan ang natagpuan, nagkumpulumpit, puno ng sugat, naglalaway ang katawan, naglalabas ng isang itim na likido. Bawat patak niya ay nag-iiwan ng bakas ng kamatayan. Ang alkalde, ang nagkakanlong rito, ang naglalapat ng itim na salamangka upang huwag makatakas ang halimaw. Ngunit isang araw, isang pagtataksil ang naganap. Ang isang tauhan niya, naghangad ng kapangyarihan, ginawang isang alay ang isang inosenteng kaluluwa. Sa katawan niya pumasok ang aswang na nagkukubli. Sa oras na bumagsak ang katawan ng biktima, bumukas ang pinto ng silid. Umihip ang isang malamig na hangin, nagpatay ng lahat ng ilawan, naglalambitin ang mga katawan, naglalabasan ang mga katawan na naglalakad na isang naglalagim na hukbo. Sa pagtatapos, ang alkalde, nag-iisa, nanluluhod, nagmamakawa, naglalambitin ang isang malaking anino niya, isang katawan na may mga matang nagliliyab, ang katawan ng aswang na kanyang iningatan. Ang katawan ng aswang na kanyang iningatan. Dahan-dahan itong inilapat ang madidilim na mga daliri sa liig ng alkalde. Bawat hininga niya ay nagiging manipis, naglalaho ang lakas, bumabagsak ang katawan niya paunti-unti. Sa sulok ng silid, ang rebulto ay nagbitak, lumabas ang isang nagliliyab na katawan na naglalakad patungo sa alkalde. Ang katawan na naglalaman ng lahat ng sakit, pagtataksil at kasamaan. Sa oras na nagdampi ang katawan ng aswang at rebulto, isang malakas na sigawan ang bumalot sa buong mansyon, isang sigawan na nagdala ng takot hanggang katawan ng lahat ng naninirahan. Sa pagtatapos, ang lahat ng katawan na naglalakad, ang lahat ng kaluluwa, ang lahat ng mga biktima, ay nagtipon upang ang hustisya ay makamit, isang hustisyang nagmumula pa rin sa kadiliman, isang hustisyang naglalapat ng sakit, kamatayan, at pagtatapos. Sa oras na nagtipon ang lahat ng katawan, bumuka ang lupa sa ilalim ng mansyon. Dahan-dahan na nilulon ang rebulto, ang aswang, ang alkalde, at ang lahat ng kaluluwang nagdurusa. Naririnig ang mga hiyawan, mga panaghoy, mga pagtatanggi, lahat naglalaho paunti-unti. Sa pagtatapos, isang malaking bitak ang nag-iwan ng marka sa katawan ng lupa, isang katawan na nagkukwento pa rin ang pagtataksil, sakit at hustisya. Sa baryo ng Santa Feliza, ang lahat ay nanatiling tahimik, ang lahat, maliban sa isang katawan na bumabangon pa rin. Bumabangon ang katawan na nagmula pa sa kadiliman. Dahan-dahan siyang lumulusot paakyat, ang katawan na naglalaman ng lahat ng kasamaan, ang katawan na nagtataglay pa rin ng kapangyarihan ng aswang. Sa pagtatambad niya sa katawan, bumagsak ang isang patak ng itim na dugo sa lupa, isang patak na nagdulot ng paglaganap ng isang naglalambot na ugat. Ang ugat na ito ang kakapit, kakalat, at sasakop palalo ang katawan ng baryo Santa Feliza. Sa oras na yaon, ang lahat ng naninirahan, ang lahat ng naglalakad, ang lahat ng humihinga, lahat sila ay madaramang bumabalot ang isang madilim na lakas. Sa pagtatapos, ang katawan ng aswang, ang katawan na naglalakad pa rin, ang katawan na nagdudulot ng isang walang katapusang pagtatatakot, ang katawan na nag-uumpisa pa lamang ng isang panibagong kasaysayan ng lagim. Sa katawan na nag-uumpisa pa lamang ng isang panibagong kasaysayan ng lagim. Bawat hakbang niya ay nag-iiwan ng bakas ng itim na putik. Bawat bakas na ito ang nagiging isang katawan na bumabangon upang maging isang alagad ng dilim. Sa oras na bumuka ang mga katawan, bumabalot ang isang makapal na hamog sa baryo Santa Feliza. Ang hamog na naglalambitin, pumupulupot, pumapatay ng lahat ng ilaw. Sa pagtatapos, ang katawan ng aswang, kasama ang lahat ng katawan na kanyang ginising, nagmartsa paabante. Patungo sa bayan, naglalaganap ang isang malaking kasumpaan na babaguhin ang lahat hanggang sa katapusan ng oras. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, ang lahat ng tahanan ay nagkakahati, nagkakarumpi, nagkakapira-piraso. Ang lahat ng katawan na natutulog, nagigising, nagmulat ang mga mata na nagliliyab,
naglalabas ng isang sinag ng kamatayan. Sa pagtatapos, ang katawan ng aswang, ang katawan ng alkalde, ang katawan ng lahat ng kaluluwa, nagtitipon upang katawanin ang isang nag-iisa, naglalagim na puwersa. Ang puwersang ito ang tatapos pa rin sa lahat, ang puwersang nag-uumpisa pa lamang, ang puwersang babalot hanggang sa pagtatapos ng lahat. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang katawan ng aswang, ang katawan ng alkalde, at ang katawan ng lahat ng kaluluwa ay nag-isa. Bumukas ang isang malaking lagusan pa ibaba, isang lagusan patungo sa ilalim ng lupa, isang lagusan na naglalambitin pa rin ang mga kalansay, mga katawan at mga kaluluwa. Sa kailaliman niya isang naglalagablab na katawan ang nagkukubli, isang katawan na naglalaman ng lahat ng kasamaan. Sa oras na ito nagising ang isang puwersang higit pa sa kamatayan, isang puwersang babalot, lulupig, at tatapos palalo. Sa lahat. Sa pagtatapos ng lahat. Sa oras na ang katawan ng aswang, ang katawan ng alkalde, at ang katawan ng lahat ng kaluluwa ay nag-isa. Bumukas ang isang malaking lagusan pa ibaba, isang lagusan patungo sa ilalim ng lupa, isang lagusan na naglalambitin pa rin ang mga kalansay, mga katawan at mga kaluluwa. Sa kailaliman niya isang naglalagablab na katawan ang nagkukubli, isang katawan na naglalaman ng lahat ng kasamaan. Sa oras na ito nagising ang isang puwersang higit pa sa kamatayan, isang puwersang babalot, lulupig, at tatapos palalo. Sa lahat. Sa lahat. Sa oras na lumabas ang puwersang ito. Dilim ang bumabalot sa buong baryo Santa Feliza. Ang araw ay naglaho ang mga bituin, nagdilim ang hangin, nagdala ng isang amoy ng kamatayan. Bawat katawan na naglalakad, bawat kaluluwa na naglalambitin, lahat nagtipon upang katawanin ang isang nag-iisa, ang isang katawan ng kasumpaan. Sa katawan na ito nananalaytay ang lahat ng sakit, lahat ng pagtataksi, lahat ng kasamaan, lahat ng hinagpis. At ang katawan na ito ang tatayo, ang katawan na ito ang magpapasya, ang katawan na ito ang tatapos, ang katawan na ito ang muling lulupig, ang katawan na ito ang maglalaganap ng isang madilim na pagtatapos, isang pagtatapos na wala pa. Sa pagtatapos na wala pa. Bumuka ang katawan na naglalaman ng lahat, ang katawan na nagkukubli pa rin, ang katawan na naglalakad na puno ng kapangyarihan. Sa bawat hakbang niya lumulaganap ang isang makapal na usok, isang usok na naglalason, pumapatay, nagwawasak. Sa oras na yaon ang lahat ng naninirahan sa Santa Feliza, ang lahat ng nagtatangkang makatakas, ang lahat ng nagdadasal, ang lahat ng naniniwala, ay babagsak, luluhod, mapupunta sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa katawan na ito nag-uumpisa ang isang pagtatapos. Sa katawan na ito nagwawakas ang lahat. Sa katawan na ito isinumpa ang lahat. Sa katawan na ito isinumpa ang lahat. Sa katawan na ito nag-uumpisa ang isang madilim na paghukom. Bawat kaluluwa na madadaanan niya, bawat katawan na tatamaan niya, lahat nagiging alipin, lahat nagiging isang bahagi niya. Sa oras na yaon ang baryo Santa Feliza, ang lahat ng naninirahan, ang lahat ng nagmamahal, ang lahat ng nagdarasal, ay naglaho, natunaw, nagsama-sama, sa katawan na naglalakad. Sa katawan na naglalakad patungo sa pagtatapos. Sa katawan na naglalakad upang katawanin ang isang walang katumbas na kasumpaan, ang isang kasumpaan na tatatak hanggang sa pagtatapos ng lahat. Sa katawan na naglalakad upang katawanin ang isang walang katumbas na kasumpaan, ang isang kasumpaan na tatatak hanggang sa pagtatapos ng lahat. Habang dumadaan siya sa bawat bahay, nag-uumapaw ang dilim sa mga bintana. Ang mga tao ay nagtatakip ng kanilang mga mata, ngunit hindi nila maiwasan ang pangil ng takot na sumisirit mula sa kanilang mga dibdib. Naririnig ang mga sigaw ng mga nawawala at ang mga aninong gumagalaw sa gabi ay lumalakas ang lagim. Sa bawat sulok, ang hangin ay nagdadala ng malamig na bulong ng mga sumpa at panawagan ng hustisya na di marinig ng tao. Sa likod ng lahat, ang rebulto ng aswang ay patuloy na nakatitig, tila ba naghihintay ng susunod na biktima ng walang hanggang puot. Sa likod ng lahat, ang rebulto ng aswang ay patuloy na nakatitig, tila ba naghihintay ng susunod na biktima ng walang hanggang puot. Sa dilim ng gabi, may isang batang lalaki ang naglakas loob lumapit sa mansyon ng alkalde. Hindi niya malaman ang laman ng puso ng rebulto, ngunit dama niya ang lamig na bumabalot sa paligid. Habang siya ay papalapit, biglang kumulog ang malalakas na patak ng ulan. Ang hangin ay tila naglalaman ng mga bulong ng mga kaluluwa, nagbabala sa kanya na lumayo.
Ngunit ang bata ay patuloy na lumapit, dala ang isang lihim na nais niyang ipagtapat. Ngunit sa oras na iyon, isang matalim na sigaw ang pumawi sa katahimikan, sumalubong sa kanyang pandinig. Isang presensya ang biglang sumapit sa kanya, nag-iiwan ng malamig na halik ng kamatayan. Isang presensya ang biglang sumapit sa kanya, nag-iiwan ng malamig na halik ng kamatayan. Ang mga mata ng rebulto ay nagliliwanag ng mapanirang liwanag. Biglang lumitaw ang anino ng aswang mula sa loob ng rebulto, lumabas na parang usok na humaplos sa paligid. Ang batay na pahinto, nanginginig ang katawan, nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata. Ngunit sa kabila ng takot, may apoy na sumiklab sa kanyang dibdib, isang apoy ng tapang at pag-asa. Dahan-dahang hinawakan niya ang rebulto, hindi alintana ang malamig na dumaloy sa kanyang mga kamay. At sa isang iglap, nagliwanag ang buong paligid, nagwasak ng dilim na matagal nang nanahan sa lugar. Ang aswang, ang sumpa, ang madilim na kapangyarihan, unti-unting naglaho, nagwakas. Ngunit sa puso ng bata, nanatili ang paalala ng mga pangyayaring iyon, ng trahedya, pagtataksil, at ng walang hanggang labanan ng liwanag laban sa dilim. Ngunit sa puso ng bata, nanatili ang paalala ng mga pangyayaring iyon, ng trahedya, pagtataksil, at ng walang hanggang labanan ng liwanag laban sa dilim. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting bumalik ang katahimikan sa Santa Feliza. Ngunit may mga gabi pa rin na maririnig ang mga bulong ng hangin, mga kwento ng aswang na naghihintay sa dilim. Ang bata, ngayon ay lumaki na, at ginamit ang kanyang tapang upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sa bawat kwento, sa bawat paalala, ang rebulto ng aswang ay naging babala, isang tanda na ang kasamaan ay hindi kailanman tuluyang mawawala. At kahit na ang dilim ay naglaho, ang pakikipaglaban ay magpapatuloy hanggang sa huli. Hanggang sa huli, ang bata ay nagpatuloy sa paglalakad sa mga madidilim na daan ng Santa Feliza. Bawat hakbang niya ay puno ng pag-asa at lakas na muling hindi magpapabaya sa kanyang bayan. Ngunit sa bawat sulok ng kagubatan, may mga matang nagmamasid, mga matang mailihim na intensyon. Ang rebulto ng aswang ay hindi tuluyang naglaho, nananatili itong nakatago, naghihintay ng pagkakataon. At sa puso ng bata, alam niyang ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang. Dahil sa likod ng bawat dilim, may bagong panganib na naghihintay na bumangon. Ang panganib na ito ay mas malakas at mas mapanganib kaysa dati. Nagsimula itong magpakita sa mga panaginip ng bata, nagdadala ng mga babala at mga sumpa. Sa bawat paggising niya, dama niya ang malamig na hangin na parang humahaplos sa kanyang balat. Hindi siya nag-iisa sa laban na ito, may mga lihim na puwersa rin na nakabantay sa kanya. Ngunit ang tanong ay, sapat ba ang kanyang tapang upang harapin ang muling pag-ikot ng madilim na kapalaran? At sa likod ng bawat anino, naroon ang aswang, naghihintay, nagbabantay at handang bumalik. Handang bumalik ang aswang sa pinakamadilim na anyo. Isang gabi, habang ang buwan ay itim at walang liwanag, naramdaman ng bata ang isang malamig na hangin na tila sumisiksik sa kanyang puso. Doon sa gitna ng kagubatan, isang matandang babae ang lumitaw, ang isang albularyo na mailihim na kaalaman. Ipinahayag ng albularyo na ang rebulto ng aswang ay may nakakubling sumpa na hindi pa lubos na napapawi. Sinabi niya na kailangan ng bata na maglakbay sa ilalim ng lupa, doon sa mga lumang kuweba kung saan nagsimula ang lahat ng kasamaan. Dito lamang matatagpuan ang susi upang tuluyang mapuksa ang aswang at ang sumpa na bumabalot sa Santa Feliza. Ngunit ang paglalakbay na ito ay puno ng panganib, isang paglalakbay na maaaring hindi siya makabalik pa. Hindi nag-atubili ang bata. Dala ang tapang at pag-asa, sinimulan niya ang kanyang paglalakbay sa madilim na kuweba. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga bulong ng mga kaluluwa, nag-aanyaya sa kanya na talikuran ang misyon. Ngunit ang apoy ng hustisya sa kanyang puso ay nagbigay lakas upang magpatuloy. Pumasok siya sa kailaliman, tinawid ang mga daan na puno ng panganib at mga nilalang na naglalakad sa anino. Hanggang sa marating niya ang isang silid na may matandang rebulto, ang pinagmulan ng sumpa. Dito magsisimula ang huling labanan, ang laban para sa kalayaan ng Santa Feliza. Sa harap ng matandang rebulto, naramdaman ng bata ang malamig na hangin na tila humihinga. Unang unti-unting sumulpot mula sa rebulto ang mga anino ng mga biktima ng aswang. Sila ang mga kaluluwang nagdurusa, naghahanap ng katarungan at kapayapaan. Tumindig ang bata, pinikit ang mga mata at nagdasal ng taimtim.
Pinagsama niya ang kanyang lakas at pananalig upang harapin ang sumpa na bumabalot sa lugar. Sa isang iglap, ang rebulto ay nagsimulang magliyab ng isang maliwanag na liwanag, unti-unting nilipol ang dilim na pumapalibot. Ang mga anino ay naglaho at ang hangin ay naging malinis at payapa. Ngunit ang tunay na pagsubok ay hindi pa natatapos, ang rebulto ay bumagsak, ngunit may isang bahagi nito ang naglalakad pa rin sa kadiliman. Ang bahagi ng rebulto na naglalakad pa rin sa kadiliman ay isang anino, isang matang naglalagablab ng galit. Ito ang puso ng sumpa, ang diwa ng aswang na hindi kailanman pinatawad. Sa harap ng bata, lumitaw ito ng unti-unti, naglalabas ng mga bulong ng puot at paghihiganti. Ngunit ang bata ay hindi natakot, hinawakan niya ang kanyang puso at muling tinipon ang kanyang lakas. Pinilit niyang ilawan ang madilim na anino gamit ang liwanag ng kanyang pananalig at pag-asa. Sa bawat pag-igting ng liwanag, ang anino ay unti-unting nagiging maliit hanggang sa tuluyang mawala. Ngayon, ang sumpa ay tuluyang napawi at ang Santa Feliza ay muling nakalaya mula sa dilim. Ngunit sa puso ng bata, nanatili ang babala, ang dilim ay maaaring bumalik anumang oras. Sa puso ng bata, nanatili ang babala, ang dilim ay maaaring bumalik anumang oras. Kaya't pinili niyang maging bantay ng Santa Feliza, isang tagapangalaga ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa bawat gabi, siya ay naglalakad sa mga lansangan, nagmamasid sa anino at nagdarasal para sa kaligtasan ng kanyang bayan. Hindi niya hinayaang malimutan ang mga kwento ng nakaraan, sapagkat ito ang nagsisilbing gabay upang hindi na muling bumalik ang sumpa. At sa likod ng bawat sulok, sa ilalim ng bawat buwan, siya ay nananatiling handa sa anumang darating na panganib. Dahil sa Santa Feliza, ang laban sa pagitan ng liwanag at dilim ay hindi kailanman titigil. At habang patuloy ang gabi, may mga mata na lihim na nagmamasid mula sa dilim. Mga matang puno ng galit, naghahanap ng kahinaan ng bayan. Ngunit ang bantay ay matatag, hindi sumusuko, kahit gaano pa kadilim ang sumalubong. Ang kanyang puso ay isang apoy na hindi kailanman mamamatay. At sa bawat pag-ikot ng mundo, ang Santa Feliza ay nananatiling buhay, isang bayan na puno ng kwento ng tapang, pagsubok, at pag-asa. Isang kwento na patuloy na isusulat sa bawat araw, sa bawat gabi, hanggang sa dulo ng panahon. Sa bawat pagdilat ng mata ng mga taga Santa Feliza, dala nila ang aral ng nakaraan, na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasa kapangyarihan, kundi sa tapang ng puso. Sa mga malamlam na gabi, naririnig pa rin ang mga kwento ng aswang, ngunit ngayon ay may kasamang pag-asa at pananalig. At habang lumilipas ang panahon, ang bayan ay patuloy na nagtatayo ng mga bagong alaala, matibay at hindi kailanman susuko. Dahil sa dulo ng bawat dilim, may liwanag na naghihintay, handang sumalubong sa sinumang may tapang na harapin ito. At ang kwento ng bata at ng rebulto ng aswang ay magiging bahagi ng alamat na magpapaalala sa lahat, na sa harap ng pinakamadilim na pagsubok, ang puso ng tao ang pinakamalakas na sandata. At sa bawat bagong henerasyon ng Santa Feliza, ang kwento ay patuloy na isinasalaysay. Mga matatanda ang nagtuturo sa mga kabataan tungkol sa lakas ng loob at pag-asa. Ang rebulto ng aswang, kahit wala na, ay nananatiling simbolo ng babala at pag-ingat. Sa likod ng bawat ngiti at tawanan, may mga matang mapagmatsyag na nagbabantay sa kapayapaan. At habang ang hangin ay humahaplos sa mga punong kahoy, nagdadala ito ng isang mensahe. Na sa bawat dilim, mailiwanag na di kailanman mawawala. At doon nagtatapos ang kwento, ngunit hindi ang laban. Ngunit ang laban ay hindi nagtatapos doon. Sa bawat tahimik na gabi, may mga anino pa rin na gumagala, naghahanap ng kahinaan. Ang bayan ng Santa Feliza ay patuloy na nagiging saksi sa walang katapusang gyera ng liwanag at dilim. Ang bata, ngayon isang matapang na lalaki, ay patuloy na naghahanda. Hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang mga tagapangalaga, mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng pagkakaisa at tapang. Sapagkat sa huli, ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso ng bawat isa, na handang lumaban para sa kinabukasan. At sa bawat araw na lumilipas, ang mga tao ng Santa Feliza ay nagkakapit-bisig, pinapalakas ang kanilang loob. Hindi nila hinayaang ang takot ang maghari sa kanilang mga puso. Ang kwento ng bata at ng aswang ay naging gabay, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, may pag-asa. Sa gitna ng mga unos at dilim, ang kanilang pagkakaisa ang nagbigay liwanag. At kahit na ang rebulto ay nawala na, ang alaala nito ay mananatiling buhay, isang babala, isang kwento ng tapang,
at isang pangako na patuloy silang maglalaban. Hanggang sa araw na ang dilim ay tuluyang mawawala at ang Santa Feliza ay muling sumikat sa liwanag ng bagong bukang liwayway. Sa pagdaan ng panahon, unti-unting nabawi ng Santa Feliza ang dating sigla at katahimikan. Ngunit ang mga alaala ng madilim na nakaraan ay nananatili, nagbabantay sa puso ng bawat isa. Ang mga kwento tungkol sa rebulto ng aswang ay isinulat sa mga pahina ng kasaysayan na ipinapasa mula sa mga magulang hanggang sa kanilang mga anak. Sa bawat pagsikat ng araw, ang bayan ay muling nagpapakita ng lakas at pag-asa. At kahit na ang mga anino ng nakaraan ay nagtatangkang bumalik, alam ng mga taga Santa Feliza na ang kanilang pagkakaisa ang kanilang sandigan. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa puso ng bayan, isang pusong hindi kailanman susuko sa laban ng liwanag at dilim. At sa bawat gabi na tahimik ang paligid, may mga mata pa rin na nagmamasid sa mga anino. Mga matang may lihim na kaalaman, nagbabantay laban sa muling pagbabalik ng sumpa. Ngunit ang Santa Feliza ay hindi na katulad ng dati, handa na itong harapin ang anumang panganib. Ang bata, na ngayoy isa ng lider, ay patuloy na pinapalakas ang kanyang bayan. Pinapalaganap ang aral ng tapang, pagkakaisa at pag-asa. At sa puso ng bawat taga Santa Feliza, nananatili ang isang pangako, ang pangakong hindi hahayaang muling masakop ng dilim ang kanilang tahanan. At habang tumatagal, ang Santa Feliza ay naging simbolo ng katatagan at tapang. Mga kwento ng aswang at sumpa ay nagbigay ng aral sa mga susunod na henerasyon. Ang bata, ngayon ay isang matandang lider, ay nagbabantay pa rin sa bayan ng may buong puso. Hindi siya kailanman nag-iisa, sapagkat kasama niya ang buong komunidad na nagmamahal at nagkakaisa. Sa bawat pag-ikot ng buwan at araw, ang liwanag ng pag-asa ay patuloy na nagliliwanag sa Santa Feliza. At kahit saan man dalhin ng panahon ang kanilang mga kwento, ang diwa ng bayan ay hindi kailanman mamamatay. At sa bawat paglipas ng panahon, ang alaala ng rebulto ng aswang ay naging paalala ng lakas ng pagkakaisa. Hindi lamang isang kwento ng takot, kundi isang aral ng tapang, pagkilos at pagmamahal sa bayan. Ang Santa Feliza ay patuloy na yumayabong, handang harapin ang anumang pagsubok. At sa puso ng bawat isa, nananatili ang paniniwala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na magpapakita. Dahil sa huli, ang tunay na laban ay hindi lamang laban sa mga nilalang ng dilim, kundi laban para sa kinabukasan ng lahat. At doon, sa puso ng Santa Feliza, ang kwento ay magpapatuloy, walang katapusan, puno ng pag-asa at tapang. At sa bawat araw na sumisikat, ang mga tao ng Santa Feliza ay nagsisimulang magsulat ng bagong mga kwento. Kwento ng tagumpay laban sa dilim, kwento ng pagkakaisa at pag-asa. Ang kanilang bayan ay naging tahanan ng mga matatapang na hindi sumusuko sa harap ng panganib. Ang rebulto ng aswang, na dati ay simbolo ng takot, ay naging tanda ng lakas at pagbabago. At kahit sa mga gabi na may malakas na hangin at anino, ang puso ng Santa Feliza ay nananatiling matatag. Dahil alam nilang ang liwanag ay palaging mananaig sa dilim. Sa lahat ng sulok ng Santa Feliza, ang mga bata ay lumalaki na may tapang at lakas ng loob. Alam nila ang mga kwento ng pagtatanggol, ng paglaban, at ng pagtatanggol sa hustisya. Ang rebulto ng aswang, nananatili na lamang isang alaala, ang nagdala ng isang mahalagang aral, ang kasamaan ay nagwawagi lamang kung ang mabuti ay nagkukubli. Ngunit hanggat ang mga puso ng mga taga Santa Feliza ay nagliliyab para sa katotohanan, ang dilim ay mananatili rin na nagapi. Sa pagtatapos ng lahat, ang Santa Feliza ay isang bayan na bumangon, lumipas ang takot, at nagdala ng pag-asa para sa lahat. At hanggang ngayon, ang Santa Feliza ay nananatiling isang lugar ng lakas, pagtatanggol at pagmamahal. Sa bawat tahanan, ang mga pamilya ay nagtitipon upang ipasa ang mga aral na natutuhan. Sa bawat kalye, ang mga hakbang ng mga tagapangalaga ay bumabalot ng seguridad. Sa bawat sulok, ang alaala ng rebulto ng aswang ay nag-uukit ng isang babala, huwag hayaang muling makapasok ang dilim. Ngunit hanggat ang pagtatanggol para sa hustisya, at ang pagmamahal ang nananaig, ang Santa Feliza ay mananatiling isang bayan na puno ng pag-asa, isang bayan na bumabangon pa rin. Sa paglipas ng mga araw, ang Santa Feliza ay lalo pang tumatag. Ang mga katawan at kaluluwa ng mga mamamayan niya ay nagkaisa upang ipaglaban ang kapayapaan. Ngunit isang gabi, isang katawan ang natagpuan malapit sa lugar kung saan dating nakatayo ang rebulto ng aswang. Ang katawan ay walang bakas ng karahasan,
katawan na nanatiling buo, ngunit ang mga mata niya ay dilat, puno ng takot, na waring nakita ang isang bagay na higit pa sa dilim. Sa oras na ito, muling bumabalot ang pangamba. Sa oras na ito, muling naglalambiti ang isang tanong, bumabalik na nga ba ang aswang? Sa pagtatakang bumabalot sa Santa Feliza, nagtipon ang mga mamamayan upang pag-usapan ang katawan na natagpuan. Bumulong ang hangin, nagdala ng mga babala na ang isang madilim na katawan ay muling nagkakahugis. Sa kakahuyan, may mga kaluskos, mga yabag at mga aninong bumabangon. Ang mga aso ay nagkukulumpon, umuungol na parang nagbabala. Sa oras na ito, muling tumayo ang tagapangalagang bata, ang nagdala ng liwanag, ang nagdala ng pagtatanggol. Alam niya na ang oras na ito ang pagtatapat, ang pagtatapos ng isang madilim na kasaysayan, o ang muling pagbangon ng isang halimaw na nagkukubli pa rin. Sa katawan niya, bumabalot ang isang lakas na nagmumula pa sa mga ninuno. Sa kanyang mga palad, lumiliwanag ang isang anting-anting, isang mutya na naglalaman ng kapangyarihan upang labanan ang kasamaan. Sa pagtatapat na ito, ang lahat ng kaluluwa ng Santa Feliza ay nagmamasid, nagdarasal para sa kaligtasan. Sa madilim na kakahuyan, isang katawan ang bumangon, katawan na naglalakad na walang katawan, isang katawan na naglalambiti ang mga kaluluwa ng mga biktima niya. Ngunit ang tagapangalagang bata, na ngayon ay isang mandirigma, ay humarap, nagtaas ng anting-anting, at nagbigkas ng isang dasal na nagpalipas ng lahat ng kasamaan. Sa oras na bumitiw ang dasal, isang malaking ningas ang sumabog pa ibabaw. Ang ningas na ito ang tumupok sa katawan na bumabangon, nagpakawala ng isang nakabibinging sigaw na yumanig sa buong Santa Feliza. Sa pagtatapos ng lahat, ang katawan na naglalakad na walang katawan ay naglaho na parang usok na hinipan ng hangin. Ngunit ang labanan ay nag-iwan ng isang tatak. Sa katawan ng tagapangalagang mandirigma, isang peklat ang nanatili, isang alaala na ang kasamaan ay laging nagkukubli, handang sumalakay anumang oras. Ngunit hanggat ang Santa Feliza ay nagkakaisa, ang dilim ay kailanman hindi muling magwawagi. Sa pagtatapos ng labanan, bumagsak ang isang malakas na ulan. Ang mga patak niya ang naglinis ng lahat ng bakas ng kasamaan. Sa bawat pagtama ng ulan, naghilom ang mga sugat, katawan, kaluluwa at alaala. Ngunit ang peklat sa katawan ng mandirigma ay nanatili, isang paalala na ang paglaban para sa hustisya ay isang walang katapusang gawain. Sa oras na muling sumikat ang araw, bumangon ang Santa Feliza. Mas malakas, higit na nagkaisa, at handang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating. Sa muling pagliwanag ng araw, nakita ng mga mamamayan ang isang katawan na naglalakad pa rin, ang mandirigma, ang tagapangalagang nagdala ng pagtatanggol para sa lahat. Dala niya ang peklat, ang alaala ng isang madilim na labanan, upang ipaalala na ang kasamaan ay laging nagkukubli. Ngunit ang pagmamahal, ang pagtatanggol, at ang pananampalataya ang higit na makapangyarihan. Sa bawat hakbang niya, bumabangon ang Santa Feliza. Sa bawat tibok ng mga puso, lumulipas ang takot, nag-iiwan ng lakas, pagtatanggol, at isang bukas na puno ng pag-asa. Sa pagtatapos ng lahat, ang Santa Feliza ay nanatili, isang bayan na bumangon mula sa dilim, isang bayan na lumaban para sa hustisya, isang bayan na nagkaisa upang ipagtanggol ang lahat ng mahal niya. Ngunit ang mandirigma, ang tagapangalagang may peklat, ay naglalakad pa rin. Sa bawat kalye, bawat sulok, bawat tahanan, nagmamasid, nagbabantay, nagtitiyak na ang kasamaan ay hindi na muling makababalik. Sapagkat hanggat may isang pusong nagmamahal, isang kaluluwang handang lumaban, ang Santa Feliza ay mananatiling ligtas, malaya at puno ng pag-asa. Ngunit isang gabi, isang katawan ang muling natagpuan, katawan na walang bakas ng karahasan, katawan na dilat ang mga mata, puno ng sindak. Sa oras na ito, isang babala ang bumabalot sa Santa Feliza. Bumabalik ang isang puwersang higit pa sa lahat ng nagdaang kasamaan. Alam ng mandirigma na ang oras na ito ang tunay na pagtatapat, ang pagtatanggol para sa lahat, ang paglaban hanggang kamatayan. Sa pagtatagpo ng dilim at liwanag, ang kapalaran ng Santa Feliza ang nakataya, isang labanan na tatatak pa rin sa kasaysayan ng bayan, isang labanan na hubog pa lalo sa mga kaluluwa ng lahat. Sa oras na bumagsak ang dilim, nagtipon ang mga mamamayan. Bawat isa nagdala ng isang bagay, isang anting-anting, isang itak, isang krus, lahat naglalaman ng lakas, panalangin at pagtatanggol. Sa katawan ng mandirigma, bumabalot ang isang nagliliyab na aura,
isang tatak ng kapangyarihan na nag-ugnay sa kanya at sa lahat ng nagmamahal sa Santa Feliza. Sa pagtatapat na ito, ang pagtatanggol ng bayan ang nasa kanyang mga kamay. Sa oras na ang lahat ay handang lumaban, isang madilim na halimaw ang lumitaw, isang katawan na naglalakad, nagkukubli, nagdudulot ng takot at kamatayan. Ngunit ang mandirigma, kasama ang buong Santa Feliza, ay tatayo hanggang sa pagtatapos. Sa pagtatapos, isang malaking hiyawan ang pumaimbabaw sa hangin, isang hiyawan ng paglaban, isang hiyawan ng pagtatanggol. Sinalubong ng mandirigma ang halimaw, katawan sa katawan, lakas laban sa lakas. Ang dalawang puwersa ay nagbanggaan, naglalabas ng isang lagim na iayanig paalalo sa Santa Feliza. Ngunit ang pagmamahal para sa bayan ang nagdala ng pagtatagumpay. Sa pagtatapat na ito, ang dilim ay nagapi, naglaho, naglusaw. At ang Santa Feliza na natiling isang lugar ng kapayapaan, isang lugar ng pag-asa, isang lugar na puno ng pagtatanggol para sa lahat. Ngunit ang katawan ng mandirigma ay bumagsak, lupaypay, sugatan, nag-uubos na ng lakas. Sa kanyang mga huling hininga, nakita niya ang isang sinag ng araw na bumabalot sa Santa Feliza. Ang sinag na ito ang nagdala ng paggaling, pagtatanggol, at panibagong lakas para sa lahat. Sa oras na pumikit ang kanyang mga mata, bumulong siya, "Huwag ninyong kalilimutan ang ating paglaban, ang ating pagtatanggol, ang ating pagmamahal." At ang katawan niya, dahan-dahan, naglaho na parang alabok na dinala ng hangin. Ngunit ang kanyang diwa na natili, nagmamasid, nagbabantay, nagpoprotekta, hanggang sa pagtatapos ng lahat ng oras. Sa paglipas ng mga araw, ang Santa Feliza ay unti-unting bumangon. Ang mga katawan na nasawi, ang mga tahanang nawasak, lahat ito ay muling itinayo, muling pinagsama-sama. Ngunit ang alaala ng mandirigma, ang tagapangalagang nagbuwis ng buhay, ang nanatili sa lahat ng puso. Sa bawat sulok ng bayan, isang kandila ang sinisindihan, isang panalangin ang iniaalay. Bunga niya, ang Santa Feliza ay nanatiling isang lugar na puno ng pagtatanggol, pagmamahal at pag-asa. At hanggang may isang pusong handang ipaglaban ang katotohanan, ang dilim ay kailanman hindi na muling makapananaig. Ngunit isang araw, isang bata ang isinilang, isang sanggol na nagtataglay ng tatak ng mandirigma. Sa katawan niya, may isang peklat na kahawig ng peklat ng tagapangalagang nagbuwis ng buhay. Sa kanyang mga mata, may ningas na nagliliyab, isang ningas na nagmumula pa sa pagtatanggol na ginawa para sa Santa Feliza. Alam ng lahat na ang isang panibagong tagapangalagang mandirigma ang isinilang. At habang lumalaki ang bata, lumalaki rin ang lakas niya, isang lakas na tatayo upang ipagtanggol ang bayan, ang hustisya, ang katotohanan, at ang pagmamahal. Sa paglipas ng mga taon, ang bata ay hinubog ng mga matatanda, sinanay, ginabayan, inihanda para harapin ang anumang kasamaan. Sa oras na dumating ang araw ng pagtatanggol, ang bata, na isang binata na, ay tatayo na may buong lakas, dala ang espada, ang anting-anting, at ang alaala ng lahat ng nagbuwis ng buhay para sa Santa Feliza. Sa oras na yaon, ang dilim ay muling susubukang lumaganap, isang halimaw ang babangon, isang katawan na naglalakad na mailahat ng kasamaan. Ngunit ang mandirigma ng Santa Feliza, ang tagapagmana ng pagtatanggol, ang tatayo upang labanan ito hanggang ang hustisya, kapayapaan, at pagmamahal ang muling maghari. Sa pagtatapat na ito, naglagablab ang lahat, ang espada, ang anting-anting, ang katawan ng mandirigma, naglalabas ng isang banal na lakas na nagmula pa sa mga ninuno. Sa bawat tagos ng talim, naglalaho ang kasamaan, nagkakapira-piraso ang katawan ng halimaw, naglulusaw ang dilim. Ngunit ang labanan ay nag-iwan ng isang peklat, isang tatak na nag-ugnay pa rin sa mandirigma at sa lahat ng mga kaluluwa ng Santa Feliza. Sa pagtatapos, bumagsak ang halimaw, nagapi, naglaho, subalit ang paglaban ay kailanman hindi nagwawakas. Sapagkat hanggat may isang pusong nagmamahal, isang kaluluwang handang ipaglaban ang hustisya, ang Santa Feliza ay mananatiling ligtas, isang lugar na puno ng pagtatanggol, paglaya at pag-asa. Ngunit isang araw, isang katawan ang muling natagpuan, katawan na naglalakad pa rin, katawan na nagkukubli, katawan na nagdadala ng isang madilim na kapangyarihan. Sa oras na ito, ang mandirigma ng Santa Feliza ay nakatayo na nag-iisa, handang harapin ang isang panibagong banta. Sa kanyang katawan, ang tatak ng pagtatanggol ay nagliliyab, ang peklat niya ang nagiging isang ningas na bumabalot paalalo ng lakas. Alam niya na ang labanan ay malayo pa sa pagtatapos, sapagkat ang kasamaan ay nagkukubli pa rin, naghihintay ng tamang oras upang muling sumalakay.
Ngunit hanggat ang mandirigma ay nananatili, ang Santa Feliza ay mananatiling isang lugar ng pagtatanggol, isang lugar ng paglaban, isang lugar na puno ng pagmamahal. Sa oras na bumagsak ang dilim, isang alulong ang pumaimbabaw, isang panawagan na nagmumula pa sa kailaliman ng kakahuyan. Alam ng mandirigma na ang oras na ito ang pagtatapat ng lahat. Sa pagtatagpo niya at ng katawan na naglalakad pa rin, nagliyab ang dalawang puwersa, isang katawan na puno ng kasamaan, isang katawan na nagtatanggol para sa hustisya. Sa pagtatapon ng dalawang kapangyarihan, nagkaroon ng isang malaking putukan, isang ningas na bumalot sa buong Santa Feliza. Ngunit ang pagtatanggol, ang paglaban, ang pagmamahal, ang lahat ng ito ang nagdala ng pagtatagumpay. At ang katawan na naglalakad pa rin tuluyang naglaho, nagiging alab, nagiging abo, isang alaala na lamang, isang babala na ang kasamaan ay laging nagkukubli, naghihintay, nagmamasid, hanggang sa muling dumating ang oras na ito. Sa pagtatapos ng lahat, nanatili ang mandirigma na nag-iisa, naglalakad pabalik pa Santa Feliza. Bawat hakbang niya, bumabalik ang lakas, bumabalot ang katawan niya ng isang banal na liwanag. Sa mga tahanan, ang mga katawan na nasawi, ang mga kaluluwang nagdusa, lahat sila ay nagkaroon ng kapayapaan. Ngunit ang peklat, ang tatak ng paglaban, ay nanatili upang ipaalala na ang kasamaan ay maaaring bumalik anumang oras. At hanggat ang mandirigma ay nananatili, ang Santa Feliza ay mananatiling isang lugar na ligtas, isang lugar na puno ng pagtatanggol, isang lugar na puno ng pagmamahal. Sa pagtatapos ng lahat, bumaba ang isang ginintuang sinag ng araw. Tumama ito sa katawan ng mandirigma, nagliliwanag, naglulusaw ng lahat ng sakit, nagpapagaling ng lahat ng sugat. Sa oras na yaon, ang mga kaluluwa ng mga nasawi, ang mga kaluluwa ng mga nagdusa, ay umakyat na patungo sa isang lugar ng kapayapaan. Sa Santa Feliza, muling bumalik ang katahimikan, ang kasaganaan, ang pagmamahal, isang bayan na ligtas, isang bayan na nagkakaisa. Ngunit ang mandirigma, ang tagapangalagang nagdala ng pagtatanggol, ay nanatili, nagmamasid, nagbabantay, laging handang ipaglaban ang hustisya. Sapagkat hanggat may kasamaan, ang pagtatanggol ay kailangang magpatuloy. At ganoon nagwakas ang isang madilim na kasaysayan, isang alamat na tatatak sa lahat ng mga puso, isang paalala na ang pagmamahal ang tunay na lakas.